Piling ko waray ada. Karon oh. Actually. By dozen. Shell. Oh, Shell ba? Tahong? Detach ko dito sa secondary. Pero sa elementary na uban, may ang tournament manager sa mut na katunag free ko palaro kay no selection pa yun. Kasi naman din ngayon ang mga Sana ko naman, sana kayo naman. Sana kayo naman. Hello. Ito transisyon niya nga plaza. Ilo dito liwat nga gym. Dahil ko dito kuan Naira. Nagpapakain ng mga kuan gym. At 2 gym na naman.